Magandang araw po sa inyong lahat mga kabansa. Kayo ay nasa Iparas kay Paras. Ito ang inyong lingkod, Ado Paglinawan, na bumabati sa inyo dito sa programa ng ating sekretary. Bumati ka na, Jing. Magandang hapon po. Una, paring Ado, magandang hapon. Magandang hapon po mga mahal kong mga kaibigan, mahal nating mga kababayan. Medyo naging absent tayo for a while. Nagkaroon lang tayo ng mga kunting aberya sa ating mga bagay-bagay. Pero ang aking commitment sa inyo ay hindi ko kayo iiwanan dito sa ating masaya at diin na programa, no? Itong Iparas kay Paras. At hanggang ngayon po, dinadamdam ko rin ang pasakit nyo sa isa't isa dahil hanggang ngayon mag-ieleksyon na, after 3 years of Marcos administration. Nothing has really transpired. All we hear are people have money in their pockets daw, but it does not come from their income over their employment, income over their businesses, but it's an income from the government as an amelioration or as an a social ikangay pamimigay para lang mawala tayo sa katotohanan ng kabulastugan ng ating gobyerno. Pero sino ang nag-suffer dito sa pamimigay? Totoo, ang ating mga kababayan, marami ang nakakatanggap sa mga probinsya, sa mga barangay, mayroong mga akap, may mga programa ng tupad, may mga, alam natin, yan ay nanggagaling lahat sa budget ng gobyerno through the Department of Social Welfare at doon sa napupunta sa mga politiko. At alam naman natin na maraming mga politiko na ginagamit ito, pero hindi sa lahat. Doon lamang sa kanilang mga constituencies na mga botante. Pero yung mga kalaban, ay hindi naman nakakatanggap. Kaya babalik din tayo sa ating issue na marami pa rin more than what numbers have received are naghihirap pa rin, paring Ado. Ano masasabi mo tungkol dyan? Well, hindi productive yung pera na yan, ang ibig sabihin ng ating secretary. And it foments a culture of mendicancy. Yes. Mga palilimos, hindi entrepreneurship, hindi hardworking society ang finoform yan. At saka ito nagbi-build up na. Itong mga pondo na ito, dapat shot in the arm lang yan eh. Gearing up for the election. And it was for the benefit of those na nakatingala kay Marcos. I'm sure a lot of beneficiaries of this are politicians who have turned their backs on their previous loyalties and have now changed loyalties to this administration, pero at the expense of the Filipino people pa din, dahil itong pera na to hindi naman ito pinupulot dyan sa maisan, dyan sa kalye or sa iba-ibang lugar, kundi galing po yan sa
ating Bangko Sentral at sa National Treasury dahil sa paghihiram at tumataas na ang ating utang. Unlike the time of Duterte, nangutang tayo dahil nagka-COVID, ito nangutang tayo dahil we have to sustain the face and image of Marcos. Para lamang mapakita niya na hindi man naghihirap ang gaano ang tao kasi there's a dole out, there's a continuing dole out. But hindi lahat. Only a number of people. So, ito na naman, nandito po tayo, muli, sinasabi natin dito sa ating programa na hindi nasisiyahan ang taong bayan hanggang ngayon. 3 taon na darating. And the election will be the 3rd year of Marcos administration. So, ito na po, ang hinihikayat sana namin na ang aming dating Pangulo, si Pangulong Duterte, ay naligayahan sana ang mga karamihan sa ating mga kababayan na naghihirap, karamihan sa ating mga kababayan na tumutingala sa kanya bilang isang Pangulo, bilang alternative leadership, kasama ang kasamang kanyang anak. We were thinking of going towards the direction of building an opposition, a very strong opposition that will kick out Marcos. Pero nawala ito lahat. Yung sinasabing maisog, naging nausog. Ang maisog ay naging matalawan. Sa maisog is being brave. Ngayon naging talawan. Talawan in Visayas is duwag. Naging duwag na. Kasi sumabak naman tayo sa paraan na very, very skewed to the favor of Marcos. We are going into an election coupled with the resources of government, with Marcos at the helm. Nandyan ang COMELEC, alam naman natin kung saan ang patunguhan yan. So, and doon po tayo nalungkot at bakit nawala yung tunay na maisog nung unang araw sa Davao, ngayon nagiging talawan na lamang. Kasi why? Because we have abdicated our purpose of uniting this country towards kicking out Marcos for his misgovernance, misadministration, maladministration, and so on and so forth. So, we now end up with President Duterte going back to Davao. Our dreams parang nagiging bula. Pero that does not mean, para sa akin, that we are frustrated, because para sa akin, Duterte is still my boss. I work for him. He's a good boss. So, whatever he wants to do for himself, he wants to go back to Davao, nandyan pa rin yung full support natin. Although, nagkikita natin ang una, we try to criticize this partido, itong Pilipilaban, kasi we thought all the while nagagamitin na naman at his age ang ating Pangulo sa pangangampanya in an effort, in a campaign effort that para sa akin it's fruitless. Walang katutulan except for Bongo siguro and Bongo and Bato de la Rosa na may chance. Well, I don't know with Marcoleta,
but he's not a PDP laban, but may chance. Nalulungkot ako na baka mamaya gagamitin naman ni Marcos after the election, kitingnan nyo. Nanalo yung mga powered, mga manok ko. O 8 diretso naman kayo. Sabihin na naman ni Marcos. Tingnan nyo, hindi naman pala totoo na masama ako Paring Aldo, ano masasabi mo? I'm sure he will use that. Using all the cheating mechanism, the money from the government that will go to the resources of the campaign and so on and so forth. So, lamang na lamang siya. Whereas kung ang taong bayan magkasama tungo sa marcha like the people power in the past, baka malaking tsansa natin. But it seems that President Duterte has abdicated this akala namin nung nagdiskurso siya sa Davao ay tuloy-tuloy na yung pagsabi niyang Marcos, bangag ka, Marcos, baka magaya ka doon sa tatay mo na napunta sa Hawaii. So akala namin nakaarangkada na si Ginoong Duterte. Ang lakas ng dating. Ang lakas ng dating. At, yung anak niya, Marcos resign. Ang lakas ng dating nila. Pero nagpaguyo lang sa isang komunista na ang dinala ng mga speakers, ang dinala ng mga kasama ay mga spy ni Marcos. Mga pakawala ni Marcos na pinapa-speech doon sa mga rally ng maisog. Akala mo kung sino mga real opposition, pero wala nang purpose, kundi ito na ngayon. Nakita natin ang katuturan lang lahat noon ay tatakbo pala itong mga tao nitong komunista na puting buhok, tulad nitong Vic Rodriguez, tulad nitong ibang mga tao niya. Siya lang nag-survive, si Vic Rodriguez. Kasi pala, ang purpose hindi para talsikin si Marcos, kundi hihip-hipin niya para magiging kandidato niya nitong puting buhok na former communist na maging kandidato niya si Vic Rodriguez pagka-senador. Pero we're neither here nor there. We will discuss that later on, kung anong klaseng tao ang dinala nitong komunista na ito sa oposisyon para magiging pakawala lang ni Marcos. Ito, mga kababayan, ngayon, nandito tayo, balik tayo sa umpisa. At nagiging kandidato ngayon natin, at mahal pa rin naman natin, maski papano, ang ating Pangulo dati na tatayo na lamang na isang kandidato sa lungsod ng Davao. Where he used to be there, now he is going back there. Okay? But tayo bilang loyalist nitong kaibigan natin ay susuporta pa rin tayo. May mga kamag-anak tayo sa Davao, may mga kaibigan tayo sa Davao, kakausapin pa rin natin na mag-solid pa rin tayo, Duterte. But on the other hand, mga kababayan, maraming mga tumatraidor at sumasaksak sa likod ni Duterte. Ito, pakinggan muna natin yung pagtakbo ni Duterte sa lungsod ng Davao. Ito po. nga nakakuha sa mayor. Mubalik pagka mayor ang atong kanhi Pangulo sa Davao. Hindi, gusto magsilbi sa inyo. Davao better than yesterday. So, ayan
napakinggan natin, napanood natin yung araw na yung nangyari sa araw na nag-file ang ating dating Pangulo ng Certificate of Candidacy bilang mayor ng lungsod ng Davao. Okay? Well, we did not expect anyone na lalaban. Sana, no? Although this is a democratic country, pero ang ini-expect natin na lalaban yung talagang tunay na kalaban. 'Di ba? Paring Ado. Yung kalaban na may dating at yung kalaban na mayroong integridad. Oh. Pero nadismaya din ako kasi alam nyo mga kaibigan, yung kumalaban ay anak nung dati kong best friend. Kami ni Ginoong Boy Nograles, we were best of friends. Si Nogi, when we were in Congress. I know for a fact na nung magkasama kami, even in during the time na namatay yung nanay ko sa hospital, magkasama kami ni Boy, nalaman ko, sinamahan niya ako doon sa heart center. Noong tumakbo siyang Speaker of the House, ang choice ni GMA noon, sinabihan ako ni Ronnie Puno, kasi ako noon at saka si Reggie Velasco, kami ang mga assistant ni Ronnie Puno noon. Sabi ni GMA, si Raul Del Mar daw at saka si Gullias ang pagpipilian. So, bilang matagal na congressman, mga kaibigan, kinausap po ako ni Secretary Ronnie. Sabi niya, pare, sino pa talagang natin dito? Sabi ko, mukhang walang chance si Gullias at saka si Boy Nograles. Ang pwede kasi siya ang majority floor leader. Siya, pero bata ni Divinesia. Sabi ko, pare, walang bata-bata. Kung ang isang tao bibigyan mo ng pagkakataon, sasalungat yan sa amo. Basta So, indeed, si Boy Nograles was in the United States on that day that Ronnie Puno told me that he agreed kung papayag si Boy. Tinawagan ko si Boy Nograles. Sabi ko, pare, gusto ni JMA na palitan si Joe de Venecia. Uwi ka kaagad dito. At ikaw ang sa grupo na sinabi ni Ronnie, kausapin niya si JMA, ikaw ang napupusuan. So maybe in 3 or 4 days, Boy Nograles came home. And the rest was history. He became the Speaker of the House. At the time, wala pa yung mga naghahari ngayon sa Kongreso. It was Boy Nograles and GMA was then the President. And at the time, magkalaban pa sila ni Duterte. Pero alam mo, ang tadhana, nag-iikot. At ito po, noong si Duterte na, at magkalaban sila, ito po ang nangyari. Si Boy Nograles mismo, at yung anak nitong pangalan ay Carlo, ang lumapit kay Duterte. When Duterte attempted to run and became president later on, it was this Carlo Nograles ang maski magkalaban pa si Boy at saka si Digong, yan ang lumapit at nag-volunteer na kay Digong daw siya. Ito po, makikita natin dito. And he had convinced his father to join Duterte. Ito, makikita natin dito. From enemies to allies, yan ang naging kwento ni na Pangulong Duterte at dating House Speaker Prospero Nograles. Present ang Pangulo sa kaarawan at panunumpa ni Davao City 1st District Representative
Carlo Nograles sa PDP laban. Doon humingi ng tawad ang nakatatandang Nograles kay Duterte. Nangako rin siya na magiging loyal sa presidente. Mahigit 2 dekada ring nagkalaban sa local position sa Davao ang pamilya Duterte at Nograles. Sagot naman ni Duterte, hindi na kailangan pang magsorry ni Nograles. I told you that the Nograles family will always support and will be loyal to the Duterte family, and we will defend and support the president and go against all his enemies. Hindi naman kailangan yan because actually, ano lang yan, yung magkalaban kami sa politika. But eventually, sinuportahan niya ako kasi it was to the best interest of Davao. Nakikita natin yung Carlo Nograles, atat na mag-join kay Duterte kasi may nakikita siyang potensyal na magiging ano siya, ika nga ay tataas from congressman to somebody else, and nag-join siya sa PDP laban. Okay, pero ang ating dating Pangulo ay very trusting, paring Ado. Pumunta na yung tatay, sorry na, nakipagkaibigan na, hindi na iiwanan ang Duterte. Pero what happened? Is there a betrayal here? Is there something called stabbing at the back? Or is there something called ingrate? Judas Iscariot. Ano bang masasabi mo sa isang tao na nakinabang ng husto? Pero hindi pa rin masatisfied. Alam mo, I have nothing against. Kasi hanggang sa kamatayan ni Boy, he was my friend. He was my best friend. I cried when he was buried. He died earlier than expected. He died when he has still a lot of things that can be done by him. Pero yung anak, anong nangyari? Ginawang cabinet secretary. Kasi tumulong. Although hindi man magaling, siguro may mga nakabulong doon na, boss, hindi naman magaling magsalita ito. Palitan natin kay Harry Roque. So, hindi pa rin tinanggal. Tapos doon sa last hour, mga kababayan, itong si Carlo, sa daming mga loyalist kay Duterte, na mas magaling pa rito sa tao na ito, siya pa rin ang nilagay na, of all people, Duterte still chose him to be appointed as chairman of the civil service. Ang daming magaling. Diyan na mga loyal na hanggang ngayon na kay Duterte pa hindi Pero itong pinili, mga kababayan. Kaso na agapan lang ng pagpanalo ni Bongbong, hindi agad-agad siya na-confirm. So, doon pa lang bumaliktad na. Iniwanan na si Digong at nakiusap na kay Bongbong na siya ay kukunin na civil service at ano sa CA. At ngayon, can you imagine, after all getting all these things from Digong, getting all the amenities, he can afford to run against Digong? Under the guise na, mahirap naman, wala daw kalaban si Digong. Ikaw, ano masasabi mo dyan? Is that a valid reason? For all the things that you have done, and Digong did not get anything from you. He got everything from him. You can afford to fight him.
We know for a fact na hindi ka mananalo, boss. Paring Carlo. May nakikita ako doon sa teleskopyo ko eh. Alam mo, sa mga pamilyang Nograles, well, I cannot speak for the lady congressman. Mukhang mabait naman yan. Pero, isa lang ang believe ako dyan, na parang mana sa tatay nila. Yung si Coco. Mukhang maayos na congressman yan, maayos na bata. Have been with him during our days with Boy Nogi. And okay naman yan. Well, I don't know. Pero ito si Carlo, klarong-klaro na hindi maganda, boss, yung ginagawa mo na although, tama naman na magkaroon ng demokrasya, tama naman yun na pero ito nga yung sinasabi ko nung isang episode namin, previous, na ito yung klase ng mga miyembro ng PDP Laban. Nung makinabang sila, presidente si Digong, nandyan. Kulang na lang sipsipin yung puwet ni Digong. Pero nung hindi na presidente and there were already weaknesses of the former president, everybody is leaving. Everybody is betraying him. There are even some na nakinabang sa PDP Laban nung tinanggal sila in Congress, may mga sila, nag-clutch on sila sa PDP Laban, are even the ones betraying Digong now. They are the ones asking to investigate him sa ICC, to get him, to get people to accuse him, even killing, even accusing him of being involved in murder or in any criminality. So these are the kind of people na nakinabang sa PDP Laban noon, but now are happy and earning so much from the other side. And this was admitted by Duterte himself, paring Ado, na siya ay nalulungkot dahil dati ang ligaya niya na everybody joined the bandwagon, but now, so yun po, ito si Ginoong Carlo Nograles, isa lang sa yan sa mga marami na sumasaksak ngayon sa likod ng dating Pangulo. And there are even more worse than that nowadays. And ang masakit din, even those who are with him is even betraying him. Putting a cordon sanitaire. Na ang direksyon sana As we speak. patalsikin si Marcos. Nagsalita na si Digong, si Marcos drug addict, si Marcos ganito, ganyan. Para pagkatapos pinagre-resign na, pagkatapos sa rally sa Cebu, binago yung script. At sino bang may responsibility niyan? Yung komunista na nandyan sa likod, na binubulungan si Digong, Mayor, ganitong gawin natin. Wag muna. Kukunin natin itong bata ni, sabi nitong kumag na ito, kunin natin yung bata ni Marcos, itong executive secretary, itong gawin nating spokesman. Niloloko si President Duterte, pinapa-outtaking pa, pinapa-endorse pa. Niloloko si Digong, tinaas pa ang kamay. Niloloko si Digong na, bata natin to. Pero itong dinala nitong komunista nito, itong sinabi namin noon ni Ado dito sa program na, pare, yung maisog na yan,
Walang direksyon yan papunta sa pagpaalis kay Marcos. Ang direksyon yan, ng maisog na yan, ay para i-develop ang kandidatura ng mga senatoriables na kaibigan nitong komunistang puting buhok. Yan po ang totoo dyan. O, tingnan mo, hindi kami nagkamali ni Ado, hindi kami nagkamali ni Eric Celis na ang punteriya niyang maisog na yan ay for senatorial. It's not to oust Marcos. May naririnig ba kayo itong binabata nila na Vic Rodriguez dyan sa maisog? Nagsalita na Marcos alis dyan? May narinig ba kayo na may nagsalita na Marcos resign? Wala. Pero anong nangyari ngayon? Mamaya, we will discuss that later on, mga kababayan. Kung gaano ang kabulastugan nitong isang pakawala ni Marcos na ambisyosong maging senador. So, dito muna tayo sa episode na sinaksak sa likod si Duterte ng isang tao na ginawa na niyang ganito, kabinet, ginawa na niyang chairman sa constitutional body, at lahat-lahat na pabor. Pero sinaksak pa rin siya kasi lumaban pa rin sa kanya ng pagkamayor. So, yun po ang mapait na kasaysayan ng ating bansa. Ito po si Paring Ado, he will make his last parting statement. Ang hinanakit ko lang dito, itong mga ginagawa natin ng diskurso, debate in a democratic space, no, ng mga issues, ay hindi marunong sumagot sa mga issues, kundi gumagamit ng mga vlogger at saka mga troll para tayo ay siraan. Ang hinahanap namin dito ay debate. Hindi naman kami kumakandidato ha? Hindi kami kumakandidato. Kung kami may sinasabi ditong mali, you are free to comment directly. We will give you airtime to explain your side. Oh. So, yan lamang ang aking pahuling salita dito sa segment na ito. No? Napakaaga. Kami po kasama sa Maisog hanggang sa Dumaguete. Pagdating po ng Dumaguete, sa harapan ng mga mukha nila, sa harapan ng ating dating Pangulo, nagpaalam kami at sinabi namin, magtatayo kami ng sarili namin movement na may klarong direksyon ang pagpapaalis kay Marcos. At saka let me add to that. During the Dumaguete's rally, after the rally, nagpa-meeting si President Duterte representing Maisog. Mayroong isa doong former communist na nagsuggest na para lumakas ang Maisog, kumuha tayo ng mga miyembro ng mga ex-NPA. Ex-NPA daw. Doon na kami umatras. Bakit mo kukunin ng si Franz Castro, sila Brosas, bumabanat kay Duterte, pero itong komunista na sumasama sa amin doon, bilang isang miyembro doon sa aming grupo, sabi, since mag-expand tayo, magre-recruit ako ng mga komunista na mag-join sa atin sa Maisog. Ay, hindi na kami pumayag. Dismayado na kami. Kaya hindi na kami umatras. And that's for the record. Yung mga nagkapakinig dyan, doon sa meeting na yan, I mark my word, alam nyo yan, na narinig nyo yan. At hindi na po ako after that. So, hanggang doon lang po kami, iparas kay paras, at
next episode. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell. Mag-subscribe na rin po sa YouTube at Ado Paglinawan. Marcos, alis dyan!